Okay, what's up guys? Welcome back sa aking channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo na yung subscribe button dyan sa baba. At pagka-click mo nun, click mo rin yung bell all para lagi kang ma-notify pag meron akong bagong upload na video. So ang ating pag-uusapan dito ay ang Kinemaster. Pero bago ang lahat, pasok intro! So ayun guys, meron na naman tayong bagong pinag-aralan. At ang ito ay ang Kinemaster Moded. Moded ay hindi na nagraran ng maayos sa bagong update ng Android 11. So pakita po natin ang ating system. Okay, about phone. So makikita nyo guys, Android 11 na po tayo ngayon. Ang update po ng Oppo A9 2020, hindi ko lang po alam kung nag-update din po sa ibang na Oppo. At yung kanyang RAM dati ay 8GB, ngayon ay nadagdagan siya ng 3. Okay, ayan siya, kung makikita nyo, nadagdagan siya, nag-expand siya ng another 3. So which is total of 11 GB RAM. So mas pinabilis ng Oppo ang model ng Oppo A9 2020. Hindi ko lang po alam sa iba. Okay, click po natin ang ating Android version. So ganito po ang logo ng ating Android 11. So pwede ko ba ilagay ito sa gitna? Oh, di ba, pwede tala. Tapos i-click mo lang itong okay, yan. Yun, 11. So makikita na natin Android 11 na po ang version ng Oppo A9 2020 ngayon. Okay, so ang problema natin ay ang Kinemaster. Ang Kinemaster Moded ay hindi nagraran ng maayos sa Android 11. Pero kung magda-download kayo sa Play Store, available po ang Kinemaster sa Play Store na nagraran ng maayos sa Android 11. Kasi itong ginagamit ko o ginagamit ng karamihan ay ang Kinemaster Moded. Okay? So hindi pa siya fix dito sa ating Android 11. So ganito yung nangyayari guys. Ganito yung nangyayari pag inopen po natin ang ating Kinemaster. Okay? I-click po natin. Ayan. Ayan po ang nangyayari guys. The Kinemaster engine failed to initialize. So, ayan po ang problema ngayon ng karamihan natin mahihilig mag-edit, mag-vlog, you know, diba? So, pero na-fix na po natin yan sa pamagitan ng tutorial na ito. Okay, ipapakita po natin ang pag-fix, kung paano natin ma-fix ang Kinemaster na yan. Pero bago ang lahat guys, sana naman, pakiclick ng ating subscribe button. Paiwan na rin ng thumbs up dyan para naman masayahan kayo, lalo na dyan sa mahilig mag-edit. Okay, ituloy na natin. Huwag na natin patagalin. Huwag na natin patumpik-tumpik pa. Okay, ganito ang technique para mapagana natin ang ating Kinemaster Moded. Okay, ano po ba yung Moded? Explain ko lang. Yung Moded po kasi, yung Moded at saka yung nadadownload sa Play Store, magkaiba po siya. So parehas po siyang Kinemaster, okay? Parehas po siya. Ang nasa Play Store, karamihan doon, hindi unlock lahat ng features. Hindi kita lahat o hindi pwedeng gamitin. Bibili ka ng license para ma-unlock. Okay? Ang Moded Kinemaster ay unlock na po. Unlock na po lahat ng features niya. Pwede na po siyang gamitin. Marami na siyang effects, okay? So, ang nagka-meron lang ng problema dahil pag-update ng Android 11 ay nagka-meron ng problema ang Kinemaster kasi ang Kinemaster Moded ay wala pang Android 11 mong ginawa yan, okay? So, ganito ang ating technique sa ating Kinemaster Moded para mag-run siya. Okay, pakita ulit natin kung ano yung error. Ayan. Ayan po yung error niya. The Kinemaster engine failed to initialize. Okay? So, the technique, pwede na natin gamitin ang ating pinagbabawal na technique.
Okay. So, i-hold nyo lang yung Kinemaster app. I-hold nyo lang siya. Okay. Tapos, app info. Yan. So, makikita nyo dyan yung pinaka-system ng Kinemaster modem. Huwag po kayong pupunta sa storage. Huwag po kayong mag-clear data dahil babalik na naman po yan sa run analytics. Parang tiraran na ulit yung device nyo, babasahin yung device nyo. So medyo matagal. Tapos mawawala pa lahat ng mga ginawa nyo. Diba? Sa Kinemaster, hindi siya masasave kasi na-clear na natin yung data. Pero hindi tayo sa clear data. Okay? Pero bago ang lahat, bago natin ituloy, isa sa mga features ng Android 11 katulad ng ginagawa ko dito. Hindi mo na kailangan ng screen recorder app. Okay? Hindi mo na kailangan ng screen recorder app para makapag-record lang sa screen. Okay, ito tinetesting ko lang to, di ba? Tinetesting ko lang to, which is okay naman siya. Tapos yung camera niya bilog. Ganda nga ng camera niya. Tapos, sa pinaka-camera niya, meron siyang shot na bilog na siya. Pwede na siyang panglagay sa Facebook, pwede na siyang panglagay sa mga social media na ang gusto niyong social media. Diba? Maganda-maganda ang features ng Android 11 sa Oppo A9 2020. Para sa akin, maganda. Maganda talaga yung naging features niya. Okay? Punta na ulit tayo sa ating pinaka-topic ngayon, ang Kinemaster na nagkakameron ng problema pagdating sa Android 11. Okay? I-hold na natin itong Kinemaster app. I-click po natin ang app info. Okay? Pupunta kayo dyan. I-click po natin ang force stop. Then force stop again. So makikita nyo, hindi na kulay green yung force stop. Okay, exit na po natin siya. Tapos i-click na po natin yung Kinemaster. Boom! Diba? Ayan po yung mga ipinagbabawal na technique. So magagamit nyo na siya. Okay, magagamit nyo na siya. Magagamit nyo na siya ng maayos. Bounded kasi, unlock kasi lahat ng mga features, yung mga effects, lahat kasi nandito na. So, paano po yun pag i-kinlose ko po yung ano, yung Kinemaster, okay? Pag i-kinlose po kasi natin ng Kinemaster, babalik na naman po ito sa dati. Mag-error, mag-fail na po yan kasi nga hindi siya fix. Hindi kasi fix. So, ang pinaka gagawin po natin ay i-hold po natin ang app, tapos app info. Then, kung wala kayong nakikitang force stop, exit nyo lang siya. Exit nyo lang siya. Tapos, up and pull it. Force stop. Force stop. Okay. Tapos, exit. Magdaroon na po ulit siya ng maayos. Okay. Normal na po ulit yung pag-anag. So, kasi sa napapansin ko, pag in-run mo siya once, at in-exit mo siya, hindi na maganda ulit yung pag-initialize o yung pag-o-open ng application sa Android 11. So, kailangan po natin force stop yung ating application na Kinemaster para para mag-run ulit siya. Okay? So, sana guys ay nakatulong sa inyo ang tutorial na ito. Iwan po ng thumbs up dyan sa mga nagustuhan ng mga aking tutorial na ito. At kung bago ko pa lang po sa aking channel, pakiclick na po ang ating subscribe button dyan sa ilalim. Pakiclick na po natin. At syempre, click po natin yung bell. Tapos mag-comment din kayo kung anong tutorial ang gusto nyo ilabas ko. Okay? At syempre, papakinggan ko kayo kung ano yung tutorial na gusto nyo na ilabas ko. Okay? So maraming salamat ulit guys. See you next video. Bye-bye.